marah kata mga orang belum. Panutulay pagkita santangan karena gede-gede tiapang tunirap Kadalau pagere kau kadeni kadiwa yang tuna sarino Main na kakaki. Iya aku nasodeta Saudi yang tawatan Kedua sadusai kulang anunoki Yang panasanay amani yang sayin Ini panalani doa guna memulai Pataro Saudi Ya aku nasodi tahu minarai kangudaan Naduna kisari Bangunawat ini tanda tuil Seorang saagam Selain dege sopan di kadiwa Manangko di langit Ano, niya katawan? Anakku tapir dikuini katawan Ingarano deti tapi adiotod Koso bela ko tapar Maniyang ko deradeta Ayam Wala sinisirait Rapa-rapa sama si gue Nakalaunin Adi matomangan Anong ko di diniyan Inusininiharata Ayaw na turugiyan Kakasal aku dari
Walaupun na lang siya anak final. Punguli pa di siya kita ba? Kami ako. Yun lang ba rin? Si makabidinay una basani di makalokas kaya po ko sa lawasa ang matunding anunin inuba ko ribunay Walang sa lang diretso sana ulang Remix, ano yun? Remix na nga. Remix na kan, taras na kan. Apa naman? Akadi ka nga din naman. Apa na din yan? Kaya nga sa kapagadi ko nagka. Tama na na YouTube na. Saya na pakaran na miluwing ko ay matay di labi-lab Nakalilangat ba na? Nakagiyin di patarani Dili na pakatambingan Sumikli mga arik Bago kita santangan Kala may pagtonay Kadari kadiwag Nagusto ka panganganuno Nadusa na udiyay Hindi kayo kung beli-beli sa wifi lang ka. Libre rin. Esting ako. Ay noroon umiyandi Adi ko'y nabila Relaxin lang siya. Pamilya nga. Ipagkasi Nakapiyan niya ako, kahit di mo pag pamaka, Oh, ito naman. Ito wala mga pulis yun. Ay, Kapibuya ka rin. Lumakatadong ta. Kau bulog na sa gitiw Kadira dito Kau ipagirang kumilang Ito mamantiyang hey. Ay nakagimitur Hari dito sampeyo Namanong kikakasara Mataya dengbe Mata di mo mapabaling. Ay nadakisay salug Hidup pelayaman asep Kamu takpuro pakambilang ataw Nadidintay agawa sarata Arirang kumiham Nakagiyimiti rubukan diniri Muna Labu-labu piruti Matawi Nakalilangat na ako na pa. Uli ko sa kamay daya Deguni kadiwa Magkakasusahan Ari, di problema lang dito na. Napasanukan na sinapas Yung pag-uula na si Baguo sa kapipigil
mari deto di sireng. Ayaw tuwatan ti manuki di dan ngeyin labi ay doaya kaya pepantawani mau di saumante makapito midikin. Jadi kedi sakasadan Tango abituana nakakarato mahalaga Kadi midigo diwadaw Bulog na kaunin. Kagi peribun May tanong na. Salamare Bigyan din ng tanong ka mag-live dyan. May ba? Ano yung mama mo to? No, paka atin yan yun.